Nakatutok 104.7 FM Radyo Sagada ay insalidumbay. Naimbaglat nga malam, kat narod sumangbay da ito'y nga programa Daniw ya Sonata. Sa kansisimbay ay ang kayo makadkadwa para isnan ababay ang tako panang ibingay. Isnan na ay da ay poems manipoda kan Sir Jose Jason Llagas Chan Coco. Ni Sir Jose Jason Llagas Chan Coco kat direktor ti Ateneo de Naga University Press. Ada apo ti pito ngantay ibingay nga poems na ita ngarud nga oras para iti daytoy nga programa nga ni Sir Jason kat naifit feature mat lang iti napalpalabas nga programa na daytoy Daniw ya Sonata kada itamanan dayman pay ibingay dagiti dadumapay nga poems na tamsakda iti amin antayo manen iyam amu ni Sir Jose Jason Chan Coco. Ni Sir Jose Jason Llagas Chan Coco kat amamumot lang ti kaaduan kas may isang premiado ka na kontemporaryo nga manurat isunakat may isang Bicolano na yanak ijay syudad iti Pasay nga madimakkel ijay syudad iti Iriga ita kata manarimaan isuna nga agnanaed ijay Naga City. No maipanggap iti edukasyon ka na profesyon na kat adaan iso na iti degree iti literature wano daytoy panitikan manipod iti Ateneo de Naga University ka na degree mutlaeng iti law manipod iti University of Nueva Cáceres. Malaksid iti panagbalin na nga manurat at tatrabaho mat lang isuna nga may nga teacher wenno guro daytoy nga ruda literatura kadagiti lokal nga kolehiyo para legal ken aktibo iti larangan mat laeng daytoy public relations advertising ken legal services ni Sir Jose kat mas amuti kaaduan iti panagsurat na iti upat nga sarita. Agsursurat iso na iti Irigaynon, iti Bicol Naga, Ingles, kan of course daytoy Tagalog. Ada iti insurat na kang runaan daytoy umuna nga libro na nga poetika nga Bicolnon nga nairuwar idi tawen 2009. Malaksid iti daytoy nga ruda panagsurat kat aktibo mutlang ni Sir Chan Coco kas organizer dagiti pampanitikan nga grupo wenno samahan iti Region Da. Isunamot lang ti bokalista ken lead guitarist ti may nga word music band iti daytoy naawagan nga The Super Poet Genome Project. Diyay ni Sir Jason Llagas Chan Coco, direktor ti Ateneo de Naga University Press. Kat para nga rod, adito ko bayabayagan para isna na umuna ay poem na ay umita ko ibingay edwani na ay napauluan kundi man sa Milky Way mulang Andromeda. Kundi man sa Milky Way mulang Andromeda. Marahil ang pagsuyo ko ay multong haplos. Huli na akong dumampin ang libong taon. Nakasalalay ito sa iyong pakiramdam. Napalagsibuya sa anumang bagay na linyal. At di hamak na malayo para sa iyo ang pinagmumulan ko. Din susukatin sa pisika ng bilis ng liwanag. Kahit papadaanin ko sa bulong ng isip at diwa, ang ukluban kong pagnanasa.
Kahit pa ang isip at diwa ay eternal at ganap, at itinutulay ng mga bituin at bulalakaw. Maaaring wala na ako sa iyong pagmulat, at maging dampi na lamang akong gatas sa iyong kismoy. O alingongaw ng pangarap at panaginip, mula sa malalim na pagkakaidlip. Subalit ay hihintayin kita, at ang ating mahigpit na pagyakap, harangan man ang puting liwanag ng kataklismo at dilim. Kaya nga ruti umuna nga po, manipod ka ni Sir Jose, kundi man sa Milky Way mula nga Andromeda. Anya ba ti kasla kayat na nga sawan di ay nga po, ti naawatan tayo ko ti Andromeda niya, kan Milky Way kat galaxy. Galaxy dagitoy, iti tungtungan no may panggapmet, iti siyensya. Kasla adda ti panag compare, so nga comparison iti daytoy agsinabali nga galaxy ti Milky Way ken Andromeda. Pangibagbaga nga daytoy nga rod ayat love or pag-ibig ket saan lang nga emosyonal. No di may samot lang nga klase ti puwersa. So nga uray no kasano ti kalawlawa ti distansya ti duwa nga tao. Uray no duwa ti uray no agsinabali ti prinsipyo wenno kasasaad da iti biyag wenno daytoy physical nga lokasyon at daytoy connection between them. Uray no kunatayo nga parang pwedeng maglakbay sa kawalan nan feeling tapno iti kasta ket ag-connectar da iti maysa ken maysa. Kumbaga parang long distance love affair. Para iti sumarunong tula wenno poem daytoy met napauluan The Walk intay amin denggen. The walk. Walking by the woods, I swear, we know each other well. By the way you hold my hand, like we played luksong tinik before and were perennial losers duty bound to set up make-believe thorns to frustrate the dreams of our playmates. We played the role so well, although, judging from the steps we are now making, as we wade through the whiteness of the woods, we are careful this time, expertly avoiding the crisp thorns, miniature knives of the trek. But there are other knives, other thorns we cannot miss. For we seem to have set up make-believe thorns, or bought some knives even for ourselves. Trying hard to avoid the sharp things we have, we focus on the path and silently head for the destination. The end of the trail is quite clear, even in the milky whiteness. You will undress down to your lingerie and enjoy the cold water. Nothing is better than sex after a quarrel. But why? Why did I not notice once again the odd whiteness, the unwinding trek, the endless anticipation? Careful with our knives and thorns, again, I falter, dutifully stepping upon the thorn of the trek. Perennial losers we are, that will dissolve our dreams. Suddenly, I don't even know where we just walked. Don't even remember your name. Each wakeful groping farther, pushing our truth away to this truth. That now, there is only the whiteness of the sheets as a wait for sleep, for another dream, for another walk.
So, the walk in English ay nagrigat no basta lang dengdenggen dagi jay da ibagbagana numanya bati kayat na nga kasla mensahe nga ibingay daytoy the walk nga poema ni Sir Jose. May panggap daytoy iti kasla no isnan kalita ko isna sagada ket mun inayad yam amma. Kumbaga in Filipino kata parang pagpapabagal sa mabilis na takbo ng mundo. So nga makapabanog daytoy kanayon nga mandadaras napaspas na ikanta ko ay munkuti ay gagangay na tayno adit ako paspasan nan ikanta ko ay munkuti akakit nan ipalpasta ko ay trabaho ngam isna na mensahe na ay poem kanana nanbiag ket baken usang ay lumba no sinuti kasla umununa ay dumateng isnan finish line no mamingsan kayat na ay may mayat ay idadaan tako ay iyam amma tapno itikasta ket mabuyat ako nan naliwes tako isnan panang iyam amma tako metlaeng ket awnit gedaan na ad-adu nan masabat tako ad-adu metlaeng nan nayday ma-encounter tako isu nga may mayat ay kumbaga step by step tapno itikasta ket iti panakasulbar metlang dagitoy da problema isnan na sabsabaten tako isnan na biag ket basit-basit tako metlang ay masulbar isu nga baken na pinapaspas nan amin kumbaga slowly but surely. Para sa sumaruno kasi na ipo mantako dengen na naay minasbad ngem na naay ket kanag in Bicolano isu nga dengan takulata sa tako pay ipadas ay ibaga abes no nga nang kayat na ay kanan. Minasbad. The blade measurement is taken to fit the length of the arm of the bearer, that it must balance on your finger when held in the middle, and that the test of its sharpness and the skill of the bearer is proven when the blade can decapitate a carabao in one stroke. Polix robusta. Minasbad. Utility and artistry in a Bicolano blade. The road is sharp, like a blade out of a scabbard, slicing through forests, rice paddies, and sari-sari stores, with bamboo benches leaning on lampposts. There's nothing of that sort here, as I hit a hump, reminding me of handguards and escrimas. Coffee shops and bars with fancy cars replaced Manoy's Kamalig and Damulag. I hear a man crooning his blues in a nearby videoke, when I'd rather hear the Ibalong Phantom Epic Chanter, stabbing whirls of cigarette smoke with his vibrato-ridden, grease-shaped voice. Mapagalon, magpedal, wala man kinagbabakal. I sing to myself in the tune of that itinerant peddler, selling ice cream I can only lick from clouds. My bicycle cringes at the sight of an orange dump truck. And yes, it sings of solid waste management and of apartheid disposal. Will I be able to dispose of my merchandise the way a bolo could sever a carabao's head? I cut myself yesterday and the blood spilled along with the buko juice. I had to apologize and replace the drink before I could rip my shirt to cover my wound. Not that it doesn't happen all the time. I was sculpted by blade, arrows, and fist blows back in Mount Aso. In fact, the Minasbad is my brother. I hear myself reciting an oath the way US Marines do it in pirated movies our tribe would watch after a day's work planting and hunting. This is my Minasbad. There are many like it, but this one is mine. This is my
Minasbad. And yes, I am useless without it, and it is useless without me. And I am useless without money, so here I am peddling for my Christian Nino from the coconut plantation. He made the Agta Catholic, gave sardines and chants, even organized mass weddings. And along it vows for promises, testaments of livelihood, and legislative presence. Only to be lined up for photographers, researchers, and filmmakers. Christianity is fidelity to broken promises. The first Mass at Limasawa, the walls of Intramuros, the Treaty of Paris. Yes, an Agta can also read. As they say, Agta maloko. A red car cuts me into a halt, and expletives fly across my face. Instead, I offer buko juice to calm his drunken nerves. Magsaysay Street is home to alcohol and caffeine, prayers, business deals, collegiate project meetings, and kissing scenes. The kind US Marines do before they go fight jihadists in Iraq, Afghanistan, and Syria, or before the CIA goes covert in Maguindanao. The Agta don't do it that way. Boto lang, we say. Penis only. Cut the chase. I never liked fair-skinned women. I'd rather have one darker than me, kinky hair if possible. Knows how to cook, do dishes, and nurse infants. So she won't have time for smartphones and selfies, as they call it. And wait, there's a group trying a groovy now, even in this dark alley. I slow down. I see 4 motorcycle riders going their way. 2. All 4 of them, by the way they strut towards the group. They talk to the ladies, flirt with the ladies, and the ladies run away. The boyfriends going up front to confront, but get beaten up. The molesters now caress and kiss the ladies, drawing knives, all 4 of them. I come and sell my merchandise in the dark, Agta style, almost invisible. Buko po, presko, tsak, tsak. My bloody minasbad can dispose of coconuts and heads. So DIT Minasbad, Treaty of Paris kaskada buko jus meten ti ibagbaga na ngama saan ti Minasbad ket kasla ramit iti panagtalon iti Bicol isimsimbolo na ti entidad ken history kastamet nga protection iso nga ti ibagbagana daytoyo kultura ken pakasaritaan iti napalabas wenno kasaysayan ket saan dapat nga maawan kang runaan na no dagitoy da napipintas nga banbanag idi daytoy ti kasla sandata ti maysa nga regular nga tao kontra iti panangidadanes ken pananglipat iti bukod nagapuan. Para iti sumarunod daytoy pom na pauluan na pukang talukap. Tinungo niya ang baybayin upang hulihin ang aliwalas ng sinag, pati na rin ang lambot ng buhangin at paghilot ng simoy. Sa paglakad ay natalisod niya ang isa at sinuri. Alimpuyo ang hugis, buhawi o pinaliit na bagyo. Sa galak ay pinagpatuloy niya ang pamumulot. Bawat piraso ay ipo-ipo sa kanyang dibdib. Pinapaalab ang lagablab ng pagkasabik. Dagling daluyong ang kanyang hiningang sumasanib sa habagat habang siya ay nasa gitna ng lupa't Panginorin.
Naupo siyang nag-iisang pulo sa kaasulan at kinayom ang mga unos sa kanyang palad. Yay, puka nga talukap. Jay isin simbolo tiya talukap kat kasla maskara wano shield tapno salakniban tiya bagbagi ngam itiya kayat nga ibingay daytoy nga tulawon no poem kat ti agpayso nga koneksyon tiya duwa nga tao. Daytoy kat mapasamak laeng no tiya kada maysa kat nakasagana da nga ikaten dagiti kasla pagkukunwari, so hindi siya fake, dapat kat agpayso awan ti diktar kan nakasagana da nga kasla akseptaren ti tumunggal maysa, akseptaren ti pagkapsutan ti tumunggal maysa. So puka nga taluka. Para iti sumarunong nga poem, daytoy napauluan ang motor at ako. Ang motor at ako. Nagsisimula raw kapag nahit-hit na ang usok at singaw ng gasolina. Hahalo ito sa hininga, kikilyab sa baga at lakas na sasaklaw sa mga ugat, litid at kalamnan. Iilaw na headlight ang mga mata, sisikad na piston at transmission bago tuluyang magkagulong ang dalawang paa. Handlebar naman at mga side mirror ang mga braso at kamay. Turn signals ang kaliwang hinalaki kung okay kumaliwa o kumanan. Magsasakamao ang kaliwa at kanang palad kung kailangang mag-clutch upang mag-relax sa neutral o minor o kung kulang ang rear brake upang mariing huminto. At kapag ganap na magsakamao ang parehong palad, maghuhunos ang mga ito bilang throttle. Sa arangkadang ito ay babalanse ang grabidad at ang pag-ikot ng mundo sa kalawakan. Sasanib ang katawan sa lawak at panahon ng universo, kung kaya't ang daloy ng trapiko, ang tulin ng gabi, ang mga planeta at bituin, ang mga araw, pati na mga bulalakaw sa highway ng Milky Way na nasa hinaharap at nakaraan ay magiging ang ngayon. At ang naroon pa ay nandirito na rin bilang mga dumadaloy na liwanag sa aking visor. So diay ang motor at ako amo tayo nga daytoy nga road motor kat us-usaran tayo tapno paspas ayom danta ko is na nakayat ako ay umayan iso nga nan ibagbaganas di nan safety latta is na napanag maneho is na napanag biyahe tangarod nga moderno tiya panagbiyaga delikado dagiti kalsada masapol ay ibalanse alerto na napanagapan panunot tapno itikas ta kata makadanon tayo ijay destinasyon tayo nga natalged uray no itilikodan na daytoy ti kalsada kata lubak-lubak wenno medyo delikado iso nga alerto inayad latta ya nadikan ay maneho sapay sumurot met lang is na naay da ay linteg trapiko. Para sa na sumaruno ay pom na ay napauluan sa iyong paghinto. Stopping by woods on a snow. Pagkatapos ng stopping by woods on a snowy evening, ni Robert Frost. Tinakda ng simoy ang iyong paghinto. Kung kaya Ginoo, di mo ko binigo. Sapagkat nayon ko'y malapit, malayo. Pagmamasdan kitang likas, buong buo. Ang kabayo mo nga'y
tila lumpihit. Walang paborito o kaya kamalig. Ang narito'y ako, ang gubat, ang lamig, mapagkubling dilim at lawang tahimik. Kaya't ang kabayo ay umiling-iling, kampana't pamingkaw ay pinataginting. Tila nagtatanong, may nais wikain, dahon ay nahulog, sumipol ang hangin. Kaya't bantulot man, ikaw ay humayo. Kayo ng kabayo'y tumakbong obrero. Subalit Ginoo, pakatandaan mo, pag ikaw nahapo, ang gubat narito. Pag ikaw nahapo, ang gubat narito. Sa iyong paghinto, kaya't naay kanan na masapul ay isardeng tako, tapno apay, tapno makain na natako, ya ka isublit ako, nandiday energy ay ino sa usar tako, bayat sinan adit ako sumardengan ay mabali na isnan ubla, uno isna na tapin na ikikan tako. Isna na panagsardeng or sa paghinto, kasapulan gadan ay numamingsan nan ipugaw at umoy isnan natal na. Isna ay maamiris na ng tapin na nabanbanag. Yano kayat na ay mong desisyon, no into ay direksyon nan kayat na ay turungan. Sa iyong paghinto. Okay, adapay tiya dua apo nga nawat bati nga pong kata pari tiya daytoy second to the last taglagas ng lagalag. Pagkatapos ng The Road Not Taken ni Robert Frost. Muli kang dumaan ng isang taglagas nang may sanang daan sa pusod ng gubat. Pinagmasdan kitang iyong sinisipat kung saan ang tungo ng dalawang landas. Nang iyong suungin itong tugaygayan, ng iyong yakapin itong talayban. Tingin mo'y kumiling sa kabilang daan na kung tutuusin, masukal rin naman. Ngunit tumuloy kang tila natitiyak na bakas ng bukas ay hindi pa atras. Na bawat pagyapak, pagkupkup ng gubat, muli kang dumaan ng isang taglagas. Taglagas ng lagalag. Di kayat na nga mensahe nga ibingay, iti amin nga intay panagadalyasat wano journey, mixed emotions. Ada ka dita nga naragsak, ada ka nga medyo naliday. Depende, ijay journey. Nga amin daytoy kat adati kasla paglepasan na parang may hangganan ba? Adati endpoint na. So nga daytoy kat kasla pa ng arakop mo't lang iti panagbaliw-baliw dagiti mapaspasamak iti panagbiag iti inaldaw kanti panagbirok iti pagtalnaan iti bukod nga bagbagi. Asaan nga kaya no siksikalaeng tay tingarod pa nagdalyasat uray no agmay may saka kasapulam latamet ti kasla panarabay ti kakaduam wenno ti daddu mga tao. Kana mapantayon apo iti maudi nga poem pailaeng ni Sir Jose Jason Chancoco daytoy ang huling footage ng aking drone. Antay man amin denggen.
mga huling footage ng aking drone para sa final vlog entry. Doon sa Luneta, Bailan, nagmimisa. Sa bibig ng taal ay may kinakasal. Higanteng palengke, garahe ng tangke. Ang truck ng bumbero, sunog, umaaso. Galawang mega mall, barilan at rambo. Skyway at tulay, sampayan ng patay. May rally sa UP, na uwi sa OG. Ginto, piso dolyar, nagkalat sa daan. Tendera sa EDSA, ang dalay bazooka. Taong Malacanang, sa chopper pasakay. At sa Panginorin, kometay, parating. Thanks for watching! Tiya maudi apo nga i-feature tayo nga poem ni Sir Jose. Daytoy ang huling footage ng aking drone para sa final vlog entry. Ti kahit na nga sawen no mamingsan kasapulan tayo nga umadayo ngan kitaan tayo tiya pagbanbanagan tiya biag tayo. Kanday tuy biag tayo, masapol nga kitaan tayo mat iti sabali nga anggulo saan lang nga papaparehas tapno iti kasta ket adamet tiya kasla kaipapanan na kuno adda tiya pateg na. Tiya final entry nga kasla ibagbaga na ijay daytoy title na ket mangiya palpalagip nga adda dagiti paset tiya biag tayo nga kasapulan tayo metten nga ikan iti ending masapul nga i-edit kana i-upload tapno iti kasta ket malpasen ibati tayon tapno makapagrugi tayo manen iti kasla baro manen wenno baro nga daytoy istorya iti panagbiag tayo. So diya iti ang huling footage ng aking drone para sa final vlog entry. Dagiti dangarod, dagiti tayo imbingay itatanga malam, dito Daniel Sonata ay tulakan poems, manipod kaniya Sir Jose Jason Liaga sa Chancoco, daytoy kundi man sa Milky Way, mulang Andromeda, The Walk, Minasbad, Tukanga, Talukap, Ang Motor at Ako, Sa Iyong Paghinto, Taglagas ng Lagalag at ang huling footage ng aking drone para sa final vlog. Para iti dadumapay nga poems ni Sir Jason, mabaling kayo apo nga subscribe kana i-search dayto yung Hagbayo na channel iti Facebook. Tapno makita yung matlang dagiti dadumapay nga daytoy works ni Sir Jose Chancoco kan daytoy Minasbad Facebook matlaeng kitaan nyo i-follow yo iti Facebook page Hagbayon Channel and Minasbad. Kat nga ruda dayta pay lang dagiti na ibingay tayo para iti daytoy nga programa Daniel Sonata ita nga malemanen siya niya simbay nga pumakpakada kat padaanan dagiti dadumapay nga episodes ti programa iti sumarsaruno nga lawas naimbag manen nga oras kan naimbag nga aldaw.